Hi guys! Good morning! Ang init! Nandito kami sa Cabazon. Na naman pang summer, mga damit. Yan na yung boss kumakain na ice cream. Dahil punta tayong Walmart, bibili ako, may titignan ako yung ano, yung plastic na drawer para kay Cody. Ang ganda pa ng kulay nun, mustard. Yung sa akin, ano? Ano yung nabili ko? Kulay? Kakulay ng ano mo. Yan, ganyang kulay. Ayun, no? Yan. Mamaya, magsusukat ako. Papakita ko sa inyo. Pinamimigay na lang yung mga, ano, mga items. Sinesale, ang mura. Dad, no? Halos ipamigay na lang, no? No? Grabe. Nakakalula ang bagsak ng presyo. Wala kasi, ang dami namang namimili, no? Kaya nga siguro madaing namimili kasi parang pinapamigay na lang nila, no? At least gumagana. Oh, at least gumagana yung ekonomiya. Starbucks ako mamaya. Lahat pila, no? Sana makunan natin yung nakapila kaya nakakatamad pumasok, no? Kwento mo, mahigpit. Mahigpit yung mga shops, no? Uminom lang ako ng tubig. Sinita agad ako na binaba ko yung ano ko, yung mask ko. Sabi ko, hindi ba pwedeng uminom muna akong tubig? Alam nga man, uminom ako ng tubig nang nakamask. Kaasar eh. Diyan sa Versace. Hindi tuloy ako bumili. Sana maka-haul ako mamaya para makita niyo yung pinamili ko. Hindi nga namin sinadyang pupunta kami dito eh. Si Edwin eh. Diniretso na lang basta dito eh. Saan ba tayo dapat, Dad? O, dapat punta lang kami ng Walmart kasi may bibilin nga kami. Bibili lang dapat kami ng ano ng aso eh. Ng drawers para sa aso. Ay, Dad, pwede ba tayong ano, dumaan sa Beaumont Walmart? Levi's pila, oh. Grabe, ang tiyaga nila. Ano bang temperature? Baka sila nagpapainit. Gusto naman nila. Pumasok kami dito sa fragrance shop.
finally inside YSL outlet. So Edwin is trying to shop around while I'm here sitting, just waiting for him. Hanap kami ng ang fanny pack. Ang laki ng ano niya, ng kamurahan niya, no? From 1,000, naging 400 na lang. Hilig na ito sa boots. Puro varicose vein. Nurse na nurse eh. Bili mo? Sexy siya sa boots eh. Close at 6. Everything closes at 6. Right? Doesn't it say there? Gaganda sa bag yan. Boss. Dami pa rin nakapila sa coach, oh. Magbabaka sakali kami kung papasokan pa kami dyan. Dami pa. Kanina pa yan. Hindi kami makapasok-pasok sa haba ng pila dyan. Dami pa rin may gusto sa coach.
Bukas din kanina yung ano, yung food court. Una nga kami kasi bagong bukas pa lang. May isa pa doon eh. Daming tao. Nasusunod ba yung social distancing sa tingin nyo? Parang di naman. Desert Hills Mall in Cabazon.